Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So sa araw po ito, ang ating gagawing recipe ay beef tapa. So ito po ay napakasarap, lalo na sa tapsilog. Panalong panalo. Tara na! Dito po tayo magpe-prepare ng pang-marinate. So, i-marinate po natin ang ating beef for 24 hours. Para sa complete ingredients, pag-check lang po ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today. Yan po ang beef tapa. So kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.